Isinusulong ang edukasyong ating yaman, na sa pag-aaral ay tiyak na makakamtan. Sa formal man o di formal na pamamaraan, ang kanyang inaasam ay tunay nating tagumpay. Isinusulong ang pag-unlad ng ating bayan, nakikinig sa mga magulang at kabataan, kanyang pinagyayaman ang ating kaisipan. Sa tulong ng mga kwentuhang makabuluhan, gabay sa mga magulang at kabataan, Kuya Prof! itinataguyod ang ating kagalingan, Kuya Prof! Atok sa mga chikiting at kanino man, ang storyteller na ating kinagigiliwan. Si Kuya Prof, si Kuya Prof, si Kuya Prof. Napasigla ang ating galing at talino sa kanyang pagsusulat at pagkukwento. Dahil tunay ngang magaling ang Pilipino, kaya sumali na kayo at kay Kuya Prof makipagkwentuhan tayo. Gabay sa mga magulang at kabataan, Kuya Prof! itinataguyod ang ating kagalingan, Kuya Prof! patok sa mga chikiting at kanino man, ang storyteller na ating kinagigiliwan. Si Kuya Prof, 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 si Kuya Prof. Kuya Prof! Hello there! Magandang tanghali po sa inyong lahat. And welcome po dito sa ating KP Television. This is Mr. Albert M. Rosarda, o aka Sir Adrasor, ang inyong kasama sa pananghalian every Friday. So welcome po sa part 2 ng ating discussion on the ABCs of COVID-19. This is OP and this is our perspective. Okay, so again, welcome po sa part 2 ng ating discussion on the ABCs of COVID-19. As a medical practitioner, our guest will be sharing his perspective, of course, on this topic about COVID-19. And for sure, this will be another 30 minutes of interesting insights on this pandemic. So stay there as I stay here. No, our guest will be joining us when we return. Okay, so nandito na po ulit tayo with our guest, our very special guest, ang clinic head po ng Colegio de San Juan de Letran,
isang true-blooded na Dominican. Kasi nag-aral po siya sa Kolehiyo de San Juan de Letran nung high school siya. Tapos he took up his medical course sa University of Santo Tomas. Na alam naman natin na yung Kolehiyo de San Juan de Letran and University of Santo Tomas is being run by the Dominican Father. So masasabi ko na yung guest natin, na kasama natin last week, is a true-blooded Dominican. So none other than si Doc Nico Aldrich 8 Castillo. Magandang tanghali po, Doc Nico. Pakigreet mo naman yung ating mga viewers. Hello, magandang tanghali po, Sir Rosorda. Magandang tanghali po din po sa mga viewers natin this afternoon. So, thank you very much again, Doc Nico, for spending your valued time with us. No? Sabi ko nga, ayokong pakawalan si Doc Nico, my dear viewers. No? Gusto ko makasama natin siya kasi napaka-importante nung topic na to. Kasi medyo kinakabahan ako with all the things na nangyayari, ma-observe mo dito sa labas, no? Para kasing hindi na masyadong binibigyan ng pansin itong pandemic. Pero kailangan kasi bigyan natin to ng pansin kasi mas lumalaki yung scope niya. As what you have know, merong bagong variant. So, what is in store for our 30 minutes na usapan ngayon are very important things. So, pag-uusapan natin tong second variant. No? So, Doc Nico, siguro simulan na natin yung discussion natin by engaging on our first question. So, I want you to enlighten our viewers in relation to the implications of the new COVID variant. Doc Nico, what can you say about that? Konting backgrounder lang po because last week we already talked about different variants, no? Now, we're going to discuss the implications, no? According to the WHO and the CDC, these new variants are proven to be more infectious, no? Or mas nakakahawa siya, mas madaling kumalat among the population. However, there was no mention regarding the increase in death rates. So, hindi po napoprove pa if these new variants would cause more deaths in the population. Basta ang sigurado lang po as of now is mas madali siyang makahawa among our population po. So, ano nito, Doc Nico? Paano ba natin maa-avoid itong new variants ng COVID-19? Well, in avoiding the contracting, no, of the new variants of COVID-19, we should do or perform the usual health measures or protocols that are currently in place. What are these? Ganun pa rin po, we should stay at least 2 meters away from other people. So, physical distancing. This is the most important thing po. Number 2, kapag lalabas, we should wear our masks. Ang current recommendation na nga po is to wear double masks for thicker protection. No? And at the same time, yung pagsusuot po ng face shield, ito po ay makakatulong pa rin. No? Ang tinatawag po dito sa strategies na ito ay, kumbaga ang iniisip natin dito ay yung parang Swiss cheese method. No? Kung saan, hindi lang isang strategy ang ina-apply natin to avoid contracting the disease, but multiple layers of protection. So, face mask, face shield, distancing. Also, adding, syempre, yung mga hygiene measures like hand washing, alcohol use, tsaka disinfection of outside materials po. Oo. So yun nga, kahapon kasi I was watching CNN Philippines and isa sa mga naging guest nila doon is yung chairperson ng Red Cross, si Senator Gutitor doon, na isa din kapwa mo letranista, Alam mo naman tayo, pag sinabi nating letran, in any field, kahit sa anong area, may letranista talaga. Be it sports, be it politics, kagaya mo, you're in the medical field, Ang sabi nga ni Chairman Gordon, ay importante pa rin na sundin pa rin natin yung health protocols, Sabi niya, yung kanyang interview narrowed down or zeroed in doon sa sinasabi niya, you still need to follow the protocol. So, yung mga viewers natin siguro kahit
kahit na po nagkaroon kayo ng vaccination o sinasabi ninyo na medyo kampante kayo kasi talaga nakakaano pag lumabas ka ngayon. So, hina-encourage ko po yung mga viewers natin na sana sundin pa rin natin yung health protocols kahit na hindi tayo medyo ano tayo di ba? Parang naging complacent tayo. So, I would like to recommend sa ano natin, no? Yung nga sabi ni Senator Gordon na kahit na po magkaroon tayo ng vaccination, still kailangan pa nating sumunod sa health protocol. At sabi nga ni Doc Nico kanina na yun nga dapat doble pa yung yung face mask natin, ano? Meron siyang sinabi, Doc Nico, anong tawag doon sa strategy na yon? Parang cheese something. Swiss cheese method. Yan, Swiss cheese method, no? Na doble-doble talaga yung pag-iingat natin. Kasi sabi nga natin, health is wealth. So, kailangan talaga halagaan natin yung health natin. Meron nga akong estudyante, Doc Nico, ngayon umuwi siya sa Philippines. Actually, nasa ibang country siya, pero she took the risk of going back to the Philippines kasi doon daw sa country na pinupuntahan. Kasi nurse kasi siya Parang ang inilalagay nila sa mga COVID facilities ay mga Filipino nurses. So parang yun ang napupunta. So sabi niya, para Kuya Albert, mas gusto ko pa na mag-serve dito sa Although she's in quarantine right now, nasa isang hotel siya sa Makati. So meron siyang 14 days quarantine, no? So siguro mga viewers, no, pag-uusapan natin ang about vaccine, no? Pag-uusapan natin yung about vaccine. Pagbalik po natin from few reminders from our KP television. Okay, so welcome back po sa KP Television. Ang kasama ninyo lagi for more information para po mas marami tayong malaman. So we have to always tune in with KP Television. What you have just seen are the various programs that we have already prepared for you. So, madami pong programa na inihanda ang KP Television. At bago natin magpatuloy yung discussion natin with Doc Nico about vaccine, meron po tayong ipapakilala kasi gusto ko invite po niya tayo sa kanyang upcoming show this coming February. That is Monday, no? Monday na Monday. Talagang very grateful tayo with KP Television being headed by Dr. Aldrin Sacristan, one of the best professors of Colegio San Juan de Letran. Madami po siyang ipin-prepare na show sa atin. So, kinumpleto niya yung Monday until Friday na kasama ninyo sa pananghalian from 12 to 12
12:30. So I would like to introduce to you, no, itong guest natin. Magpa-plug lang po siya ng show niya. Ang title po ng show niya is Total Wellness, Choose Happiness, no? Very interesting po to. Nakasama po natin siya sa isa sa mga segment natin. Actually, dalawa po yung segment na nakasama natin siya. Ito yung ating New Year episode wherein gusto natin maging healthy lahat ng tao kasi all narrow down for wellness. So, di ko na patatagalin. Si Mr. Alan M. Rosarda. Tatay Alan, how are you? Hello, magandang tanghali po sa ating mga viewers. Yan. Si Tatay Alan, ano? Si Tatay Alan po, malapit sa puso ko, kakambal ng pusod ko. Kung mapapansin nyo po, Rosarda din yung family name niya. Siguro, Tatay Alan, kwentuhan mo naman kami. Ano ba tong show na ibinigay sa'yo ni Kuya Prof? Ito pong show na Total Wellness, Choose Happiness ay bunga ng di mapakaling diwa at may mabuting intensyon na si Kuya Prof. Yan. Dahil nagsimula ito dun sa our perspective na Total Wellness, kinuha na yung title na Total Wellness at saka yung Choose Happiness naman, yun naman yung aking name sa YouTube channel. So, pinagsama na ni Kuya Prof. So, hindi mapakalindiwa niya. Ito, nanganak na naman ng panibagong programa with good intention. So, mga viewers, mga ka-OP, kayo po iniimbitahan ko sa Lunes, February 1st, maiden episode ng ating Total Wellness, Choose Happiness. Ang guest po natin dito ay Mental Health Associate from Illinois, USA. Yan. Wow, matindi. So, magpo-focus po tayo sa health and wellness. Imported po yung ating first guest. Tatay Alan. Tatay Alan, nakakahiya naman. First episode, pilot episode, pero talagang talagang bigatin yung guest mo, ha? Si PhD, ano? PhD yes, siya. Dr. Joy Alcaran. Okay. So, abangan natin yan, Tatay Alan, ano? Alam mo naman talaga, sabi mo nga, si Doc Aldri, napakalantang diwa, pinagsama niya yung about total wellness at saka yung mo. So sige, imbitahan mo yung viewers natin. Muli, iniimbitahan po natin ang lahat ng viewers, samahan po namin kayo sa tanghalian ninyo, Lunes, every Monday, 12 to 12:30, Total Wellness, Choose Happiness, at syempre po, ang kahulugan ng buhay ay buhay na may kahulugan. At ngayon, ang magandang araw para sa mabuting pagbabago. Yan, magkita-kita po tayo. Maraming salamat po sa OP, kay Sir Albert sa pagbibigay ng panahon na to. At lalo tigit, kay Kuya Prof sa pagkakataon na to. At maraming salamat po sa Diyos sa mga ganitong biyaya at pagkakataon at hamon na nais nating tugunan. Maraming salamat po. Okay, thank you very much, Tatay Alan. And we are all excited to watch your pilot episode. So, viewers, no? Ito, dadagdagan natin. Huwag tayong habang nagtatanghalian tayo. We have to see to it na habang nagtatanghalian tayo, interesting and very knowledgeable at talagang makakatulong sa atin yung mga pinapanood natin. Ano? So, abangan nyo po yan. 12 to 12:30, ang bago ninyong kasama, pananghalian, health is wellness. At napakaganda nung nila, pilot episode. Believe ako dito, may buhay na kahulugan, di ba? Ang mabuhay ng may kahulugan. So talagang hindi lang tayo basta nabubuhay, but rather dapat may meaning ang buhay natin, no? Very catching, and then believe talaga ako sa idea ni Kuya Prof. So balikan na natin ngayon. Basta viewers, huwag niyong kalilimutan na sa Monday, pilot episode ni Tatay Alan, and that will be very interesting. So balikan na natin si Doc Nico. Doc Nico, inaanyayahan din natin yung mga viewers natin. Sana kung meron silang tanong, sana magtanong sila kung anong gusto nilang malaman. Pero ang iniwan natin, Doc Nico, is all about vaccine. Kasi yun nga yung ginagawa ng government natin ngayon. In order for us to be healthier, para mawala yung natin, malabanan natin itong COVID-19, nag-prepare ng vaccine. And if I could recall it, last week, sabi mo nga, huwag tayong matakot kung bakit masyadong naging mabilis, Naging mabilis yung pag-come up nila with the vaccine. Kasi yung sabi mo nga, Doc Nico, na
yung SARS, no? Kasi they were, 'di ba nagkaroon tayo ng SARS, and then they were doing something about the SARS. So parang nagawa naman natin ng paraan na naka-pass through tayo with that stage in our health life. So yung pag-discover nila, paggawa nila ng vaccine, medyo na shelf, no? Na shelf yung paggawa nilang vaccine, and then eto parang inano lang nila ulit, ni-recover lang ulit yan. Kaya hindi tayo maano. Bigyan mo nga kami, Doc Nico, ng more information about the vaccine. Actually, regarding the vaccine, sir, no, ang pinakasikat na companies that are producing the vaccines, of course, Pfizer, which recently gained the approval for emergency use authorization, no? And then next would be Astra, Moderna, and Sinovac, no? As I have mentioned the past week, these vaccines have different efficacies, no? Pero hindi lang po kasi sa efficacy ngayon dapat nagbe-base, no? So we should also basing it kung gaano, kung ilang percent ang chance na ma-prevent nitong mga bakunang ito ang pagkakaroon ng isang tao ng severe disease. No? So, efficacy is not only the consideration here, but also yung ability or the capability of the vaccine to prevent a severe disease. No? So you were saying na talagang, ang question kasi is, should we get vaccinated? Diba? Yun kasi yung magiging tanong. Kasi right now, siguro tayo dapat nagde-decide na rin tayo whether, kasi may mga takot kasi yung mga tao, di ba? May mga takot ang mga tao na baka may effect na ganito, baka ganito yung mangyari, ganito, ganyan. So, anong mare-recommend mo, Dek? Should it be, what should be our answer doon sa tanong na should we get vaccinated? Should we, Doc? In my own perspective, no, yes, it is our moral obligation to our society to have ourselves vaccinated. No? Bakit? Kasi number one, kapag nabakunahan tayo, of course, protektado tayo sa sarili natin. Another consideration is yung mga kasama natin sa bahay, kasama natin sa trabaho, at yung mga araw-araw nating nakakasalamuha na hindi natin alam. We should also protect them by, by having or getting ourselves vaccinated, because ang nagiging, it would all boil down dito sa herd immunity na tinatawag. No? Herd immunity means pag mas maraming tao ang immune sa isang virus or disease, mas less yung chances na kumalat pa ito. And less ang chances na mag-cause ng more deaths sa ating population. Okay. So for the question, should we get vaccinated? Yes, by all means, it is our moral obligation to get vaccinated. For all the fears, pwede po tayong magbasa regarding the mga releases po ng mga studies na ginawa nito mga bakunang ito. But I also assure the public na kung hesitant tayo magpabakuna, hindi rin naman po sa pilitan, no? We also have our informed consent. May karapatan din po tayo as patients na to decide on ourselves na to refuse. Ayun po. Doc. So at least Doc, 'di ba? Kumbaga sa para din ang vaccination din pala, para din paggamit mo ng face mask, paggamit mo ng face shield, pagiging yung social distancing, kasi kumbaga parang nakita ko nga sa commercial, 'di ba? Parang pag nag-wear ka ng face mask, meron silang hashtag na respect, 'di ba? Yes. Parang you are not doing this for yourself, but rather you are wearing your face mask, you are having your social distancing, we are following these protocols because we wanted to pay due respect to the people around us, di ba? Parang it's not really ourselves that we are protecting, but rather we are protecting the people around us, lalo na yung family natin, di ba? Sabi mo nga, Doc, no, yung kasama natin sa bahay, yung kasama natin sa trabaho, yung masasalubong natin na kapwa natin Pilipino, kapwa natin tao.
which is very na ako doon, Dok, sinabi na it is our moral obligation. Pero syempre wala namang sapilitan, di ba? Pero siguro yung mga viewers natin right now, bago naman kasi tayo i-vaccinate, there are still some procedure, di ba? May mga test pa din na gagawin sa atin bago tayo i-administer ng vaccine. And then, syempre, makikita nila na hindi ka muna pwede. Dapat medyo magpagaling ka muna or mataas ang presyon ng dugo, ninenervyos or whatever, no? Siguro may mga ganon, di ba? Natutuwa ako kasi very informative yung napanood ko doon sa CNN nga na ang guest doon is si Senator Gordon, ano. So siguro, Doc, bigyan mo ng ano ba yung mga dapat gawin? Say for example, no, na vaccinate na tayo. So ano ba yung mga dapat na gawin ng mga viewers natin tayo after vaccination? Okay. Well, first, immediately after the vaccines or after receiving the vaccines, pwede po talagang mag-react yung katawan natin. We may feel pain dun sa injection site. We may feel yung mga halos flu-like symptoms, low-grade fever. But those are signs or symptoms na nagre-react yung katawan natin, that our immune system is developing something. Ngayon, after receiving the vaccine, do not expect naman na we would be immediately going back to normal, na pwede nang itapon yung face mask, alisin na yung face shield immediately. Hindi pa rin po ganon. Kumbaga, we should still continue following the precautions until mai-announce ng ating medical experts and epidemiologists that this pandemic is already controlled, and we may slowly revert back to our normal, no? Yung mga nakasanayan po natin. So gradual pa rin po talaga. Hindi dahil na-vaccine ka na, pwede ka nang magpa-easy, ano. Still, yun nga, as mentioned by Senator Gordon, na hindi naman dahil nag-vaccine ka na, okay ka na, di ba? So, dapat, after vaccination, we still follow the health protocols na pinatutupad ng ating mga health experts, no? So, thank you very much, Doc Nico, for that. Babalik tayo after our birthday greetings. Okay, so syempre hindi naman natin pwedeng kalimutan ang mga birthday celebrators natin for the month of January. Yan, so ang birthday celebrators natin ngayon, no, si Banji, no, classmate ko si Banji noong high college sa Cavite College of Arts and Trades, which is now Cavite State University sa Rosario campus. And then syempre yung aming apo, kung apo na ba namin, ang apo namin sa pamangkin, si Adrian Colby Ojena. Siyempre, isa pa din itong si Katchan, no? Cavite College of Arts and Trades. Ang aking naging classmate, si Ronald Hoxon. At siyempre, yung mother ito nung letranista, no? Si La Chica Hernan Victoria. Yan, si Ma'am Victoria. And then si DJ San Pascual, happy birthday to you. And of course, kay Emerson Bungay. And last but not the least, syempre si Ronan Concepcion Morales. Happy birthday sa inyong lahat. At sa lahat po ng birthday celebrators for the month of January, happy birthday sa inyo. Ang birthday kasi is one thing na dapat sinaselebrate natin because life is a gift from God. Doc Nico, meron ka bang gustong batiin ng happy birthday dyan? Happy birthday na lang din po sa mga celebrants po for this channel. Hindi mo mapapatiin ng special someone mo. yung kasama mo sa DP mo sa Facebook. Diba? Good afternoon po sa girlfriend ko, si Ruby po. Ayan, Ma'am Ruby, good afternoon daw, sabi ni Doc Nico. So, ang bilis ng oras, Doc Nico, no? So, before we end, and then, of course, I would like to express my sincerest thanks sa'yo kasi for spending this time. At ito kasi a noble mission natin, na inform
ang ating mga viewers about this very important, masasabi natin na very important chapter ng buhay nating, hindi lang natin mga Pilipino, but rather sa buong mundo, yung pag-undergo natin itong pandemic na to. So I would like to give you an opportunity, Doc Nico, for thoughts to ponder dito sa ating mga viewers. Well, what we are witnessing right now is science in motion. No? Previously, yung word na pandemic, sa libro lang namin nababasa, and we have not imagined na mangyayari ito right at our very eyes. No? But every day, yun nga po sabi ni Sir Rosarda, we must celebrate life. No? How would we celebrate life? So we should protect each other by utilizing or following the necessary precautions, following the protocols. No? And sa part ko po, pandemics end in two ways. Number one, pandemics have a medical ending, kung saan the specialists finally say that it is already safe to go out, to go back to normal. And also, sadly, a pandemic has a social ending. Wherein kung saan tayo na mismo ang nagde-decide na, it's already safe to go out because balik na sa dati yung economy natin, balik na sa dati yung mga kaugalian. But I think it's best na maghintay pa rin, wait it out, let the experts say or tell us na the pandemic has officially ended, and hayaan natin na magkaroon ng medical ending itong pandemic. So far, yun po, sir. Okay, thank you very much, Doc Nico. Very substantial yung sinabi mo. Natutunan ko yung dalawang bagay. Pandemic ends in two ways, medical and social. Siyempre, kailangan siguro wag nating sundin yung social ending, di ba? But rather, we have to follow the medical ending. Hindi po tayo bilang isang individual ang magde-decide kung tapos na ba ang pandemic or not. But let us wait for our expert. Hindi naman sila natutulog. Ginagawa naman nila lahat ang magagawa nila para ma-end ito. So, tayo. We have to choose. Ang piliin po natin, I would say, ang piliin po natin ay yung medical ending. And then, syempre, pag pinag-usapan po ang ending, my time is up na. We have to end this, Pero, magkita-kita po tayo. Very interesting yung magiging topic natin next month kasi it's already February and it's all about love, So, it's February and it's love month, It's hearts month. So, nag-prepare po kami ng mas interesting na mga topics para sa inyo for the month of February. So, sabi nga, good things has to end. Pero, viewers, huwag niyo pong kalilimutan na respetuhin po natin ang kapwa natin by means of following our health protocols. So, see you next Friday. Same time, same channel. Dito kasama ninyo sa pananghalian ang Our Perspective with Sir Adrasor. Good day everyone and God bless. Kuya Prof, si Kuya Prof, si Kuya Prof, si Kuya Prof.